Ang kwento ng isang unggoy. Isang araw nang umaakyat ang isang unggoy sa isang puno sa kagubatan na kanyang tinitirhan, nabunutan niya ng tinik ang kanyang buntot. Subukan niya, hindi niya ito mailabas. Kaya't pumunta siya sa isang barbero sa bayan at sinabi, "Kaibigang barbero, may tinik ako sa dulo ng aking buntot. Bunutin mo ito at babayaran kita ng maayos." Sinubukan ng barbero na bunutin ang tinik gamit ang kanyang labaha. Ngunit sa paggawa nito ay pinutol niya ang dulo ng buntot. Galit na galit ang unggoy at sumigaw, "Barbero, barbero, ibalik mo sa akin ang aking buntot o ibigay mo sa akin ang iyong labaha." Hindi maibalik ng barbero ang dulo ng buntot ng unggoy, kaya ibinigay niya sa kanya ang kanyang labaha. Sa pag-uwi ay nakasalubong ng unggoy ang isang matandang babae na namumutol ng kahoy para panggatong, at sinabi niya sa kanya, "Lola, Lola, napakahirap niyan. Gamitin mo itong labaha at pagkatapos ay madaling maputol." Ang matandang babae ay labis na nasiyahan sa alok at nagsimulang maghiwa gamit ang labaha. Ngunit bago niya ito magamit ng matagal ay nabasag na ito. Pagkatapos ay sumigaw ang unggoy, "Lola, Lola, nasira mo ang aking labaha. Dapat kang kumuha ng bago para sa akin, o kung hindi ay ibigay mo sa akin ang lahat ng panggatong." Hindi makakuha ng bagong labaha ang matandang babae, kaya ibinigay niya sa kanya ang panggatong. Kinuha ng unggoy ang kahoy at pabalik na sana sa bayan para ibenta, nang makita niya ang isang babaeng nakaupo sa tabi ng kalsada na gumagawa ng mga cake. "Lola, Lola," sabi niya, "ang iyong kahoy ay halos wala na. Kunin mo ito sa akin at maghurno ng higit pang mga cake." Kinuha ng babae ang kahoy at nagpasalamat sa kanyang kabaitan. Ngunit nang masunog ang huling patpat, ang unggoy ay sumigaw, "Lola, Lola, sinunog mo ang lahat ng aking kahoy. Ngayon ay dapat mong ibigay sa akin ang lahat ng iyong mga cake upang mabayaran ito." Ang matandang babae ay hindi makaputol ng mas tuyong kahoy ng sabay-sabay, kaya ibinigay niya sa kanya ang lahat ng mga cake. Kinuha ng unggoy ang mga cake at nagsimulang magtungo sa bayan. Ngunit sa daan ay may nakasalubong siyang aso na kumagat sa kanya, kaya siya namatay. At kinain ng aso ang lahat ng mga cake. Ang kwento ng isang unggoy.